Dato ko salamat po nato ni Roquel Fernandez Panyo sa DYST, atong manager, atong ni Roquel Fernandez Panyo. Salamat ka. Masa katakna sa DYST, sa science media, at po sa City Media Area. Sa nagkantag sultan na mga pagtulungan. Kung niya masih waktu magaling atong ligo si Glenn Torredio na muli nag-agda ka ng puso sa formal debate niya masa si George Papa ligo sa niya George na kung sanay diwason pagtubag na natong pinanggaming sumon si Joe na turpo na nainayak naman si Purtana wala na atong tubag mo siya kay with your respect to them. Pati yung isisay ni Diyos sa mga tayo. Naningon si Diyos ikaw, ikaw bato. O ipamoting bato, pagkatulong ko ang akong iglesia. Daganaan sa iglesia o alis, hindi pagkatuntog sa akong iglesia. Danaw, dahil magawa ako sa akong iglesia, kada daw ang Diyos katapusan kayo. Asaway ko basa, pati yung isisay ni Diyos o Mateo 20, siguro 20. Pero may punta, yan ang kasama sa Pidalaya 3C, hindi 4 na tasulahan na ingaw nito. So, ko na di na tinuod, na di mabunto, ang katawag sa Diyos, o kuning basamang gano'n na naatay ko masa na nabunto ang iglesia nito po sa Ginoo. Ya, ang teksto ng ituno ni Joe, uning revelation, pinadaya, sa Ulupan 13, 13, ya, 4 so. Mo ba ni Joe? 5 Oh, 4 5 o gihatod siya o gihatagan siya o bata na nagasulti sa mga butan na dagko na pasipala o gihatagan siya pagpulutan sa pagbuhat sunod sa kapatan o duwa ka bulan o hibungan niya nagyabak pa sa mga pasipala patok sa Diyos. Aron pasipala nga niya ang iyang nala. O gagiyang kabernakulo bisan ang nagbuyo sa langit. O gihatag kaniya ang pakigulang patok sa mga balaan. O pagdaog kanila. O gihatagan usap siya sa pagbulutan ibabaw sa tanang panay o katawahan o sinutihan ng aso. O pagkasimbahon siya sa tanang mga nagpuyo siya na kansang mga ngalan wala ikasulat sukat sa pagtupod sa kalimutan sa basahon sa kinabugi sa kutiro ng kaya. 9. Kung kinsa ang may dudumog magkakataliko. Akong pagpasagikan sa versikulo 5, wala tayo nabasa nga ibuntog ang simbahan. Doon ay mga pahayag na matutupag, itagan siya kung bapa, libat, itagan siya bapa, nga magasulti sa mga utang na dagko, nga pasimpala. O itagan siya kung pagulutan ng bumat, sulong si kapatan o duwa kapulan. O ibuhat niya sa iyang bapa ang pagpasimpala patok sa Diyos. Sa ito pa, kontraryo masinupako niya sa Diyos. O pasimpalaan niya ang ngalan sa iyang tabernakulo. Tabernakulo muling alapuanan. Bisan ang mga nagpuyo sa langit, simpalaan niya. O gihatag kaniya ang pagpakiguba patok sa mga balaan po mga santo. O pagkaog kanila, o
o ginagan o sabsiya sa kabulutan, ipabawas na ng panay o kataupan o sinutihan ng mga natin. So, kaya mabasa na ito nga, doon ay isa ka pagkamaubat, ano na ito. Kaya, magpasigulahan kayo, yan magpasigula sa Diyos o magigubat sa mga balaan. Pagkakalan na ito nga, magadaog maging siya sa ipagulukan ni Kristo na mga balaan, kumaw niyang simbahan. Ang atong kadumang dalangin sa Biblia ay sa Pinadayang 17. So, tugod niya kung magbasa sa Pinadayang 17, nga mubinsang na kutlok sa tuba o kini mo mga kaaway, kini magkapasipala sa Diyos, kini magubog sa mga santo, magigubat kini sila matok sa Kordero mo si Kristo o pagkakatun sila sa Kordero. Pilihon sila sa Kordero mo si Kristo o siya mo ang Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari, o ang mga kauban niya, mga tinawag o mga pinili sa mga ikan sa mga patinuan. Lalo ang ibahayan na magigubat sila sa mga balaan, sa mga tinawag sa Diyos, o kangilan itubong sa maggubat, o kinapagpildi ni Kristo na mao ang Kordero na mungkaan. Apan, pildigon sila sa Kordero sa Kristo. Ganang kapagkadaog si Kristo, kaya siya ang Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari, o ang iyang matauban mo na tinawag kong pinili sa kataw. 17, versikulo 12. Sa ako pa, kanang nadugog na ito, kanulay, kausan nga tao, kausan nga pagkamusupor sa Diyos, masipala sa Diyos. Tao nga buhimo sa pagdugog sa mga balaan. Apan, ang 17 ka-12 na panibaw, kapahilog ka na ito, nga dili mo mapildi sila sa Kordero, mapildi sila sa anak sa Diyos. Ngano, kay Jesus, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, kasabot, nagamahan ng istanan. So, kanang ingon sa atong pinagkag na sa 13, pinadayan, nga ang daotang pagkamao na magpasipala sa Diyos, pasipala sa balaan, o bubuntog sa mga balaan. Muna nga gano'n, attempted murder sa English mo na para sa balaan. Masyado pa, naligumak sila kung buntog o pag-pilde sa mga balaan na pinulungan ni Kristo Kordero. Pero sa necessity ka kasi, din sila magalawa. Kaya magulo sa katawan sa Diyos, paruan ang Kordero, ang saro ka, kung sa siya, Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari. O sa mga tropa, mapildi sa Kordero, mapildi Jesus ang iyang mga tao. Wala itong tumang sa mga may pahayag ni John Grupo, niya ibalik na ito kasi doon na ito siya kuminari. Wala mo ba na sa akong Biblia ang itong na yun. Bisan sa akong yata ng mga teksto sa libro ni Daniel chapter 7 verse 25 o sa Daniel chapter 8 verse 24. Daniel 7:25 Daniel 7:25 o Daniel 8:24. Basahan mo ba ito? Daniel 7:5. Bundok, ka tayo. Ato basahon Daniel 7:25 na mo'y isakyan sa una-una ni radyo na napildigyo na katawa sa Diyos. Ang Daniel Kapitulo 7:25. Chapter 7 verse 25. Chapter 8 verse 24. Yes, Daniel 7:25 at 2 sa basahon. Nagkanayon din o siya
musulti sila kong mga pulong patok sa alandong uyamo na magapaluya sa mga balaan sa alandong magagagangong uyamo o siya magauna-una sa mag-usap sa panahon o sa kasubuan o sila ihatag sa iyan kamot angkot siya sa kapanahon o mga panahon sa katunga siya sa kapanahon. So, basa na po ang Daniel 7:25. O sa mga pahayag, referring yun sa kamanduan sa Israel, kamanduan sa tinuuang Judaismo, tinuuang naging sa Brazil. Kung yan yung panahon na doon na sa magalilisan na sangka na matulpa siya musulti ang kaaway sa Diyos, musulti kong mga bulong patok sa Diyos, patok sa landot mayamo nga mga balaan, luya, ang sa landot mayamo siya mag-una-una pag-usap sa panahon o sa kasubuan. Mawagi ang katumanan sa usak ka kini pamundo sa grupo na nag-iaway sa Israel. Nga naguna-una sa pagdaon, pero dilo rin kung gini sila ginawa. Yan 8:24 atas ng tao. Mag-consulti ni Brother John Harold po. Sa 8:24 mag-ikot, mukhang iyang kagahuman na imong malikot. Apan dili siya kong galingong kagahuman. Kung siya mulumpak sa madag kong kailulungan o muswak o bubuhat sa iyang kabubuton o iyang lumpakon ang mga nanag. Iyang buntapin sa kusganon o kining ambalaan niya. So, mugyan ko. Ganun na yung sa pundok sa padawan. Pamulungan niya po sa dawan. Kaya gusto niya untugod ang balaan na katawan. O si Daniel, sibong na kamay, na sa Daniel 2:44, na dilig yung magpindi ang katawan sa Diyos. Malayong din ako kay katuwa. And right, yun din Tislo, those 44. Disulti na ni si Diyos, na dilig yun na daw. Ang ipamulungan sa Diyos, ang pundok sa Diyos, ang hinurihan sa Diyos, ang iglesia ng itubong silong. O sa mga adlaw, itong mga hariya, ang Diyos sa langit magtubot o usang kaginarihan, na dilig ay malumpat. Dilig o pilsi. Di ang gahong kaya na, mabiling sa langit ng katawan. Ang gahong sa mga kinarihan ng itubong silong, dilig ka uwaman o lain na maangkong suban ng tao. O kaya na, mabiling sa lain ng katawan. Ang iyang gahong di mabiling sa lain ng katawan. Ang iyang gahong di kantag sa lain ng katawan. Apan kinipong kinarihan dito kung sino magatumbok o magatuloy din tanan na magingarihan o kini mulungtan sa lain. Okay, find out. Ang gingarihan ay dito kung sino gamahanan. Tugod niya. Yang iyang kagahuman din ikabuman sa lain gingarihan. O kini ang Diyos matulpa. Mulungtan kini sa lain katapusan. Siya mo na kaya ibasa ni Radyon Adolfo na iya kong ang Diyos pabasa, wag kayo gamay na lang kakatarungan na mabuang na ito sa mga teksto yung nilitar ka na ko na mabuka at inarias. Kilo-kilo ka naman. Ang kagamahanan niya nilikatag sa langit kung kinipulunta na wala ka na. Una, itong tumakas, pangganan ni Radyon Adolfo, yung sugulan na kay doon na may... Last two. Kamay na tayo, last two.
O sige. Kaya yun lang, nagpapunta po rin ang mga ito. Last ko na, gamay lang. Yan ba si Glenn Torrejo? Glenn Torrejo. Okay. Okay. Last na lang, enter ko sa simbahan, doon ko sa Malia sa Magalakon. Basa na niya sa Daniel 7:25. Nailas na ito pa. Pero, ang disputan niya, dili plural. Siya, muusap sa mga balakon sa mga panahonan. Noong panahon na dagang ikasapan sa balakon sa simbahan. Kinsama na siya dito, na nakama na nag-usap sa balakon, gano'n sa kahintagon sa simbahan na may mga pagsaban sa balakon. Kinsama na siya o niya. Siya na, hindi na siya katawad, hindi na siya naso, porque personal pronoun siya na usap na siya katawad. Muna ka di Salto Vibradyo Adulpo nga siya usap ka ako sa kadautan na mag-usap sa kasibuan. Ganun na nila nga gamiton sa laing reliyon. Ang Iglesia na gawin ang mga kasumanan niya, kilid at ilaw. Ang Iglesia na itungkol ni Cristo, Iglesia Katolika, doon ay Biblia. Kung gano'n siya nagpatke sa Iglesia Katolika, nagdaan sa Biblia. Pero asa mapasa na ang simbahan sa itong ilaw, na itungkol niya, magsulti pagkat na wala. Ayun na mo, natarong ka na kung balik-balik. Nag-iusap ka sa Bado, ng Domingo, kakana mo isa kapag-lapas, kasi kapag-usap wala. Pili ba kinaw? Kaysa, o siya sa ususin, nag-ingot ang Diyos ang mahal. Siya mo hindi kumakap. Siya mo nagsulti sila, hindi ko siya. Maramot ko ang yang ito pahulay. Kaysa rin ko pahulay, di ko pahulay di pumulungan ni Moises. Ito, Saturday, nawin ang katulungan. Terus Estinto. Nasa Exodus 41, 14-15, wala yung nagatuman sa panahon ng Moises doon sa kanyang stricto. Pati ang sakit sa matuwa sa ating pahulay. Kusang grabe. Ngunit kami nagiguto pag yung pamilya, namunin yung kahoy, layang mga isundo sa dihaling niya sa lumagan. Isakpan siya kaysa matulog ng ngunit yung kahoy, ipato, buwang ako sa mga. So, muna ko na wala, ay magiging sa Nehemias 13, 18. Huwag nagatuman sa ating ipapagod. Bisa na inyong mga patriarka. Bisa na magbutan o Ezekiel 20:22. Huwag nagatuman. Kusayin sa imong Diyos naman. Hindi mo na masaya mong Diyos naman. Akong pahulugo ng ilang mga sabato kung ipapahunan. Yan, supak na. Magkakot ko nila, mukiro ko nila, hindi. Anong tihon? Proverbio 8, versikulo 8. Ngayon ng Diyos, kung akong kare mo sulti, tuhuin ninyo, ang akong isulti ninyo. Ang akong isulti, lulong ino. Kung saan yung ginawa, pangulungan ko, alandang ipapulay sa lulong. Kung nag-isto taglay natin. Nasa Hebreo 1:4. Kaya kung Jesus naghatag magkapulayan, hindi na mag-isto taglay natin. Lain na natin. Kung saan alaw ang istutan, may pulis sa Sabado, Leviticus 23:23. Ako nang adlaw sa simana, Domingo na. Kaya kami ito adlaw sa simana sa Sabado na. Unang adlaw sa simana, sa imong Pinoy. Usa ka pala ang ipupulugan. O usa ka adlaw sa pagsimba, may buluhan ng buhat, nabungan ng buhat ng rin. Kung saan nakawa, unang adlaw sa simana. Pagkawa na ho nito, ang apostoles ni Simba kaya, kung saan nakawa nagsimba ng apostoles ni Jesus, pagkawa na ho niya, kung saan nakawa naman ako. Domingo, kung ka na Domingo, may tiigil sa Sabado. Kaya sa Sabado, ipapunong sila, pili makapong sila. Kaya ngayon galing ang Sabado, nagpagilid na patayo doon kung resulta sa pagkahugnog sa pulong sa Diyos, kaya na makakasya. Kaya ngayon, paglumon, niya patayo ng diyan. Hindi naman ito, hindi naman ito mo sila.
Ori dito sa Korte, Adolfo. Yung Adolfo nga, Iglesia Katolika, dito sa Ginda, na nag-usap ko lang. Nirepit again na sa langilang grupo sa pagpasimula, kaya si Parang Katoliko, nag-usap ko lang. Mga natin katupag ngayon kung matong mula ito na bakit si ito Brad June Adolfo. Kaya, yan naman dito itong pinagkaroon na amigo na nagdamit ka na ito sa pamahalag na ito sa itong organizer. Moderator si Master of Moderation. May ipati kadili tindot mo ginawa o doon ay moderator. Kaya may isang pagkain. Masulti pa kayo sa kung ako'y hilibatin niya, masulti pa kung tapos hilong dito. Kung yan ang mga butang niya maghulong na o sawag na kung sulti na ko. Kung ako sa, lisa ko niya pagkamon, yung white personality. Kita niyo, mga rason eh, sika ko mga personality, kuman pa mga iba. Ato ng tagtango, kaya dili na mo yung na sa kamayong ipapambit, ang may ipapambit, malubog, kung puno ko siya madura, dili mo ba na masamas sa yan natin. Wala nga karong yun na naman si Red ako yan na niya. Dagang salamat, Brother So. Ya. Karong gabi na, maganda si Brother George, kay doon na rin nagpaibaw dire na si Gwen Torreña, ni palibad sa karong sa schedule, di ba dire sa plaza. Pero di ako sa lingkod sa nanagal, may tungkol sa debate, ako maturan na ang misa bilato, piki. Yan, affirmative din na pamatot ang kusaday nga ang misa na bilato karon pare dili piki. Affirmative, Brother So, na iyang pamatalan na dili piki, pinuod kayo nga pare. So, ato yan sa pinuod kayo nga tima nila na maklaro ang bata. Pero kaya naman, kiniakot siya sa mga rules. Kaya without the rules mo ilagda, hindi kumapelo si Bakit. Kaya hindi na makapakasun sa mga nino na ito, sapak kayo ginamit. Kung pakdang man, pagkakatiwas mo sa pagka, nagdunay katigurang question, diskurso ito. So, hindi ko mapil nga na. Kaya hindi ba na Christian way how to discuss with, how to debate with, and certain topic to be debated. Kaya, okay, kung mapatundaan nga lumo sa kutlo, ang pag-uutulunod sa dos ng isa, sa simbahan Katoliko, nagpadayon ng gusto matao. Niya, ako ang kanali ko, George, kailangan may bang kaksan atong rules. Rules na Ang pangit sa Katoliko, pili sa mamili dito niya. Sa tulad ako, ordo, ang tambanan sa misa sa Iglesia Katolika, karoon mo na una, palito, o ang paming Katoliko, pili. Okay. Kaya hindi ka rin sa mga paliso ba? Murang tao mga nagkakaway kanino. Kaya nga, doon ay tag-10 minutos ka na baro. Ya, kung mabuta kayo, kung ka pa rin itong oras, doon ka baro. May usap program niya hindi dyan kung das ka ito. Ang pamutana na 2 minutos sa dili kumagod o 3 minutos. Doon masaya, doon yung timekeeper. Ya, dili mag-rescue kung timekeeper. Dili magpagkan kung nagsulti ng sika. Sulti sila, George, dili kong pakyan, dili kong pagkan, ang tubuman siya. Yan, kung categorical question, categorical na siya. O ganyan nakita na ito na, yan sukat na rin mo na, hayag ba na o dili. O categorical ko siya, dili.
O kung sa mga nagkapangingin niya ang kaya sa wala nga mo, muna nga nagkategorikal na yung yes or no, celebration. Yan, ili, mag-discute mo kayong tema. Yan, walay personal. May magsulit po ang kakabog ka, ili na pinutyan at ulit na tubig. Kasi pala, niya, nahunong ka nung na ito. So, nai-reklamo si George na ko, mo sa dito sa Buddhismo, ili pagkan na ko. Doon na sa reklamo na yan, mo sa moderator. Okay. Yan, moderator rin kita. Mo pagkagyon kung doon ay mo salga. Kung nagsusi pa si George, yan mo pagkagod, kung ay nga kung nung ito, yan, kung na. Hindi ko ngayon, na musulti paglaing kayo. Payulisin na. Yan na tayo 3 minutos nga debate. Yan, mag-una sa debate na ito, ang negative. Yan ang last affirmative. So, muling tema ito ito. Tapos ang ilang kami yan. Okay, o niya, bili na usang oras, kaya ako ano eh, kung na tayo pila ka minuto, 8 ka lang mo, minutos, 5 minutos ang project sa akin, yan, ibata, dipindi sa oras ng mabili. Okay, ako nasundan, ibasa na ito ni Bradso, ang kining mga palisiya sa debate, ato na nihatag sa affirmative, ilang tema. Pamatunaan ni Bradso, na bisa sa Numos Ondo, nag-ibisas pa rin, at kung karoon, isa ko. Bradso. Salamat kay Berdan, salamat sa George, about atong diskusyon. Diya sa mong kamunta mga ebidensya, ikani sa Ricky, nilimot na kaya tamdadan sa mga informasyon sa kalibutan. Mo sa o ikuto sa nila sa mga otoridad ikan sa simbahan. Ang araw ba kinanggang ng mga iksubol na nila na ito bagong kapos ang iyala ni grupo ka Society of St. Pius the nga bisa nga tanto lakil magya ang mga nagda sa misa ngayon sa karang panahon misa in Latina lingua o labing gusto mo nila o sa kung giusap din sa Iglesia Katolika karon nga gipang tanggal o giusap o ginupang ang maong Iglesia Katolika na kahimos maglakas. O pilit na rin. Pilit na rin mong Santos Camisa na ngayon na itong tangtod o galaga. Ako mo yung itong misa karon palindok. Hinsa pa sa simbahan Katoliko na kung musulti yatagan si kinukagayunan na rin masaya ang Iglesia Katolika. Pabasa na ito sa mga 2:20 na tili na kamo kinahanglan magtudlo o pagkatudluan, dili ka na pagkatudluan subat kay Espiritu Santo nagtihog sa ninyo, dili ka mo sayo. Nag-iskuti, ito sa pagpapanga. Kung magpunahon siya, mga tulubuan na ito, pwede at moral, yan panas na ng tao, infallible siya, dili siya masayo. Kung doon ay iusap sa misa, sumala sa kalikutan na kung nabasa din sa mga referensya, walay bukas nga pag-usap. Kundi ang pinulungan nga natin matagpa sa 9-2 sa kanang loob siya pagkatuloy mo karoon, wala na magkakit ako. Wala na iwakli o salibay ang lingwa lang na sa panahon sa mesa. Pero ang ipunan o mga
pulong mga tinulungan na masabot sa mga tao, kinahanglan, bansayo siya. Usa na kato sa akin. Kinaya nga bisa, di wala tayo nalinatin, na dilim pasabot sa katawan nga bitampong, yapil santos ng bisa, ipulihan na. Mahimo na ang misa nga pinulungan ni Ingles, pinulungan nga Cebuano, masabot sa mga tao na iba. O walay lagko nga kausapan nga nahimo. Masabot pa din ni there is no such substantial change. Kaya gisulti ni Santo Papa Paul VI nga kining pag-usap sa misa di kay ang kinalibukan ang mga mayroon ang lintungan na sa misa ginanggas ang Easter life mo kaya. Pero kung doon na yung usap, mauna mga bakit na may mausap sa sipahan, mausap sa konsilyo. Doon na may makausap. Sa po, nangyayari lang ng political authority o ang conciliar authority ang konsilyo magahimo niya. O sa lingkod na to, na kining mga yesyutan na tunay dagkong kausapan, kaya kung sa may gingon na to, ang pare halimong pare, ordination. Pumabasa na ito sa 1 Pedro 2:5 na katawan sa Diyos, espirituhan o gingarian o kamo katawan na sakop sa ato sa kalikod o kamo mga pare. So kato mga apostoles, mga pare, basta kayo udinahan na kami, balito na lang. Kung doon na siya personal ka sa si Bacola, doon ba na himong kredi na kapatay ba? Iyan na ito bakol, pero maumsa ang iyang pagkabalay. Balito kaya ko. Mula nga, ato naging nagtuman. Kana siya buhaya siya sa mabilang ko ba, pero mawa niya pagkabalay. Balito niya pagkabalay. What makes him a priest forever? The function at the anointing of the Holy Priesthood. Kaya yun siya. O siya kung nung may muna ito ang mga pare katoliko piki, kaya iyan as nagsulti. Wala po ng istasyon niya na kaya dilit na mo. Kaya dilit na sila sa Papa. Dilit na sila obispo. O sa laro nga itong ibalugan, gusto mo talo. Gusto mga pagsumpak niya na paminaw na ito. Pero dahil na mawagtang sa itong panugduman ng ilang atake sa itong ipino na piti-piti ang mga pangit karong katoliko. Dili na din. Kaya what makes a priest somewhat authoritative to do his responsibility as a priest? The divine personal na ordinasyon sa mga obispo. Himo siya kinulipay. Magkasama pa siya, magkasama na ito. Pero ngayon po na pare, palito. Umingon tagpiki, may lumdan yung palito. Ato, nagtugarin mo personal. O busa, tining ato, pag-ambit sa itong binanggang iso, si Brad George, si Papa, binanggang nga siya, umimo sa mga pautana, sa kayo, yan ay nato sa itong palito. Sa lingkod na ito, ang otoridad sa mga kasulatan. Kung sa otoridad sa mga kasulatan na sa Salmo 119, versikulo 160. Nalingkod na mga kasulatan, ang iyong mga pulong po Diyos na tingpan sa kamatulinan. O ang mga pulong mo Diyos, mulungtad sa mga katapusan. O siya ang ordinasyon sa mga pare, naas pa ng kasulatan. Nasa Tito Kapitulo 1, versikulo 5, na itudlo kayo di sa paglukan dito ang obispo na magkatiman ka pag-ordeno niya. Diyan ko ito, for pare, sa matagdog sa kulungan sila. O siya ang pagkapare, hindi na ito mabugal-bugalan. Nangandan na ito, piki, tingin siya yung pagkatao, lula sa kasalanan. Pero may tungkol siyang ordinasyon sa pagkapare,
taburon ka na. Tungkol sa ngalan sa Ginoo. Iyan ang Ginoo. Diya ang pag-usap sa mga santos nga misa o kunay usbon, ipaibaw na ta sa otoridad na kung ikulitan karon ang mga referensya nga dili substansya Diyos. Kanya dili substansya, that's a very importante. O ang Diyos kung doon yung kausapan, nagpapilin nga na ang individual Athena, pero magkambisa ang parte na bisabihin natin si Buano o English, palito na dito sa Diyos. Mauna, nga kinilang itong pinangka o pinahang kay Gala, atong puminahang, kung siya mga barungganan, gigas kasulatan, nga nagno atong nagubak ng Iglesia Katolika karon ang misa invalido critical mass. Kalimot nyo. Aritas na akong magaling. Okay, nahuman ang 8 minutos pamarong sa prologue. Aritas sa Kidimsayan, 5 minutos tulad sa amin. Sa Kidimsayan, kato sa Aprobalim 12. Next song, gusto lang mo kayo, kaya may oras. Ako, kung sana, ibase na ko ang libro, gikan din sa opisina sa po. Different lang, kaya hindi pa rin pwede siyang nagplano, wala may mga tumpahan rin sa nagplano sa klasa. Ibase na ko rin bahay ng history so kung ordinasyon sa mga pare. Sa 1968, kaya kanina po mga libro, Likuanin sa Sakramento Cardines, niya Apostolici Cure, niya Acta Catholic, kung nahuli si mga laylay ni libro, niya kaya ko ng base sa akong pangutana, kaya ng ordinasyon sa pare. Ang Katoliko, wala, nagpunting, wala pa ang magbibiya, tradisyon, nagbase sa tradisyon, wala matter and form. Ang form na gigamit sa Katoliko pag-unting sa unang panahon, sa tingnan pa ni Kristo, ang perfect Question mo. Direct question. Tama kayo pagbarok ko niya. Ang pagtana ko na ko ang perfect yun niya ang mission sa pare sa tradisyon o ng the fullness of thy ministry. Pag 1968, usap mo ng the governed spirit. Ako pumuntahan na Brazil. Pareha ko ni Gwyneth, kung ipasakot, ang governed spirit o ang the fullness of thy ministry. Balik ka na rin sa English ka ba? Sa Governing spirit, maunang bakuna sa na gigamit ng pulong sa pag-ordain sa pare. governing spirit. Pero ginagawa sa 1917, isungkot na, implement na nila. Governing spirit. Governing spirit niya, ang sa Katoliko, Diyos, karaan ng tradisyon, wala kang biya, ang one, the fullness of thy ministry. The fullness. The fullness of thy ministry. Okay. Una, ulit na naman. Pareho pa na siya kung meaning o masabot. Salamat kayo, Brother George. Nandun na rin ito sa panita mo sa Iglesia Katolika karon na igamit ang governing spirit niya fullness of ministry. Di ba mo ng governing spirit, importante kaya siya kay the organization or somewhat institution of any sacrament kaya ka ng pag-utin kung natin sa sakramento na ang pinipangin ang governing spirit, meaning the Holy Spirit. Mo invoke ang obispo kaya ang legal, moral na ministro sa ordinasyon, obispo man. Di isa sa obispo, 12 pa. Yan, mamangilabang din sila sa governing spirit, Holy Spirit. Kaya kining ang muli ang sa pare, magpabilit na namjagan sa Espiritu Santo. Yan, fullness of ministry, yes. Fullness of ministry. Kaya ang otoridad nga lang,
audience pag pare obispo. Diyan ka nang ilang kay pare na ko sa mo. Udin kay kanto si ay lang magtutukod, obispo ko siya. So, palito ko niya pag-audin ng mga pare. Pero ang mga pare niya ko din why authority pag-audin ng obispo? O siya invalid yung nilang mga lastes. Why? Why yung insulti niya? Pigil. Hindi Iglesia Katolika. Kasi Iglesia Katolika, di pag-audin ibo o hindi obispo na consecrated siya. Bosa, natupang natin ang ulan. Paduol bro, paduol. Okay. Ako nagkaroon na ang pare-pare sa pangutana tulad sa usapan minuto niya subat usapan minuto ni mula pa sa butas sa minuto. Kaya na yung mutana. Ang kalupalapit plano lang ng Bunso na mao ba ang basa ko sa boldness o sa governed spirit. Mao na akong tuyo kung sa mao ang basa ko. Ganun boldness ministry, kinatubutan nga ministeryo sa kapare, di na mahimo kung may governing spirit. Di na mahimo kung nag-order pare sa nag-order ko kapare. Kana mo gitabuha, nag-practice sa grupo ni Baba, ng pare lang mo order ko kapare, invalido na sa wala siya governing spirit, labi na why fullness of ministry. Nga naman, the authority and wielding to that is not given upon them. Huwag mo rin tagi sila autoridad pag-order ng pagmamari o sa obispo ng Katoliko na mag-order ng parang Katoliko. Ang ilang kanila naman ikan Jesus sa mga Katoliko. So, ang ilang yun dinahan, matang pa ni Brother George Baba na pigi ang ordinasyon sa parang Katoliko ang nahulog ko na nanaog ka na to sa tungkol na ang ilan ay modifikate kaya di magani obispo ang magkakot nila. So, sigaritan sa governing spirit o sa fullness of ministry, in reality, usara na, there will be no fullness of ministry kung may governing spirit. Okay, tayo na. So, dali na sa 5 minutos. Basta, pumunta sa dito. Okay? Kaya, iyapta sa negative side, makasumilip kami na. Sa negative side, kaya 8 minutos. Kaya, i-cross-examine siya sa affirmative, 5 minutos tapos siya. Go ahead, negative side. Ngayon so, wakit ito mas bukag iso nga kanang ay ito ang napareha ng kuno pili yung napareha ang pag-order ron sa pare gikan sa intensity mo na may nukukiki. Kaya ang ilang ordinasyon mo ang governing the spirit. Wala na siya magsubay sa tradisyon. Ang karaan yun nga pagkusagra sa pare na balito yun mo nang marker and form. Mo na ang mag-order mo na mga bishop. Pag once nga ang bishop ay balito, ang gamit sa nila na invalid sa ang ilang form sa consecration no kung pinulungan gamit balito kaya kung bisan pa ang mga bishop na balik siya kung gamiton na kailangan ng governing spirit balito ang misa kay ito po ako, ito sa mga walang may sikan, buwan na ba, walang sikan, mga patalong. Ito po na ang England, ang kanang England, ito na po, ang England, kanang Anglican Church, ang misa yun na pareha yung kanang sa unang misa, sa unang panahon, sa pagtungkol ng isuman, at maglatin, magtalikod ng pare, magtatubang sa altar, pareha kanan. Pero ang ilang ritual yung gamit, ilang ordination yung gamit, ang yung Edward VI, mo yato sila sa mga kataguan sa simbahan, i-record din sila. Kay nalipayang ang ilang nalangkoy, wala epekto. Wala, importante yun, nga ang pare yung balik,
Ang kwan siya, ang pare, balik, bisan pa ang misa niya, pareha pa itong karaan ng misa, atong pagtukod din sa simbahan, sa simbahan sa Pilipinas. Yung balikpan niya po, yung balito niya po ng misa, why may ako na nahimo ng lawas ng Dugo ni Kristo. Kaya importante yun na ang relisyon, kaya mauna yung mga palangit na to, ang anang pag na nahimong lawas ni Kristo, full body of Christ. Kaya mauna yung promise ni Kristo, nalagay na utana ng mga kanang kaya sa Mutias, Mateo, nalimutan ko sa Yesus Tulungan. Kung sa may ang buhaton na mga dawan may kinakuhin gayon, kasi ito bang niya? Tingnan na ipadala ako sa buhay naman, nabuhay ako tungkol sa mahal. Tingnan nga, kamu nagkakaon sa ako, nagkakaon ka na ako, mabuhay sa kamu. Wala yung ibang. Pag once thinking ka nagkipag-usap na ako 1968, hika na ako 1970, pag-ikling niya kailangan ng governing the spirit, ulos na nagbigay, kung nabisyap sila ako, hika na 1970, na yung sila bisyap ang pare, ang bisyap siya nagputin sa pare, higit ko, muna kita mga tuloy kong bantay ka, kay nalilit na masaag, kay makutin na isulti niya si Sino kong nag-repater niya, ihatag na niya, huwag sa nakatag ka ng atag, usang na ako ng tradisyon itunol. Yan alas Diyos ni Sandikas, Diyos 14, na akong isuwag kay kanilang ba ng marong-laro inibasa, nga iksoon, barong mo, puksin ninyo ang magtulong na agad-abiling, ngayon nyo lang ibang katunan, o ang tulong walang nasulat. Magandala, ang ordination sa karaan, ipuntahan na, pinagi sa Biblia, sa Scripture, kanang sinulat, mga na yung nagtestimony. Nga naman, si Kristo, isimba sa unang panahon, dahil ako na yung nangabuhi, napatay, maski ko, ibatyo, nabuhi. Sa paan, panahon sa Janus Pagdinal nila sa paan, Brother Paul, pag-order ko atong natagap, atong nagwali sa tulog ka oras, natagap sa tulog ka, ikat sa tulog ka, kaya na natagap na patay, yung ari Paul, nag-order siya kung paano pino, yan naman, nag-uwi. Muna gingon nga ang gingon, nag-ubad dito sa kanulay. Muna nag-disnong yun. Nga ang mga ordinasyon, karon wala yung na effect. Why effect? Kung sa pagbabuhol, wala yung jamo, kung na wala yung jamo, wala yung anak, wala yung warta, kung wala yung warta, nagkatang tao, matay na, may kaon. Mausa na, kung tingin ka mga batay atong kalag, kaya naman, wala na ito magkaon sa tinuhod kaya kinabuhi. Nga atong nawaton, nga mga kayang lawas. Nag-iusap naman na, nakakad sa kumimbro, nag-akap, natuloy lumikuan, kanang tuga, ang ilang igamay ka na ang gabi na spirituality na pariha, kay matter and form na siya. Nga, mabasahan ito na namin, kuras, mabasahan na ito, kanang matter and form, nga, pag-order ni Kristo, nga, kaya na mabasahan mo sa Lucas 19:20, o Juan 20:22, o pagkaraan mo ay mabasa sa Diyos 1:21. Nas mismo ang Ginoo yung nag-anoint mo na siya the joke, pinili anointing. Kanya, kanang matter, mo na yung power, gihatag daw, pag gihatag sa bishop ordain, nag-ordain sila ang gaw nga ang in-hour, consider nila sa pagkasin o mahimong lawas o dugo. Kanya akanang dahil anointing, mo na grace of the Holy Spirit, mo na siya water and form na makita o mahikap o mabati. Sama atong pag-ordin niya na nadawata, luipan siya sa Juan 20, luipan dawa.
Luwatan yung Espiritu Santo. Makita rin ang grasya. Hindi makita. Mauna ang relasyon sa karaan. Pagdali yung hatag ng Yahweh. Hatag, unay tradisyon, gitunon. Kaya wala kaulit ko, wala yung Kristiano, suwa kayo mga Hudyo. Kitay kita ulan. Pero supay yung tradisyon. Kaya formula sa tradisyon na lagi igual. Kaya ang ng mga text sinulat, hindi na specific. Mga bisulahan ng kadesayas na tuwing sa akong simbahan. Ito na nagmayo. Ako magpare ito sa kami, gano'n, wala ko, ito natin ang Biblia. Gano'n, pagkatuloy, eskwelahan, sa Malimiri, kanang very right, sa kwan, eskwelahan sa pagkatuloy, pag umalang dito sa Hulila, dito sa katawas ng katuwa, at ang malibro ito. Mga kabantayan, pag once ka, si Santa Taras, may atas yung natutugaling ni St. Clarence nila, ay atas at tutugaling na dito sa karaan yun, yung panahon. Kaya para din tama saan magsubay sa wanagan. Wala yung St. Clarence. Na subay na lahat kita, ginagawa kayo mga sa mga bakak. Kaya na kayong ipag-usap, kaya ng isa, ang gamitan, kaya ang Biblia sa listahan. Pero sa may pro, di mo si Mang, may sako, may sampung. Ha? Ang pro? Kanya ka mag-isipula na ng misa, ang kanang i-ordin sa kanang karos pare, may ordin sa kanang bilakor, ito des o kuwan. Nagmay pumunta na niyo mo. Nakamana sa simbol ng sobrang ang napunta na. Simbol na to sa promotive, ikot sa niya, simbol na to sa alingay sa iyang paginay sa pagganan sa affirmative. Brother Brian. Ang Iglesia Katolika na sa Biblia sa 11:17 sa Marcos. Kasi susunod. Ang akong balay kung simuhan, pagkangan o alam sa nagkatasulat. Alam sa nagkatasulat, Iglesia Katolika na nasa Grego buhat ng Biblia. Ako po tayo. Mapasa pa sa Biblia, ako yung ginoong Iglesia. Kini Society of Panios Gaten. Doon na kayo mabasa sa Biblia. Kaya doon na kayo mabasa sa Biblia, konsuelo ni Gugo. Kung saan kapag pumunta na, doon na kayo mabasa sa Biblia. Yang Society of St. Panios Gaten, o ang kapuputo sa Ginoo, tungkol sa Ginoo. Okay, klaro mga pumunta na ako na. Doon ang Society of the Pious Gaten, ang isunod na tradisyon. Kamu para sa Ginoo, kasi hindi po sa pinaghatagyan ng Yahweh, isunod. Doon na ba? Doon na ako pumunta ng tradisyon. Asa mapasa sa Biblia na kanang Society of St. Panios Gaten o ipuntok ang itungkol ni Kristo sa gingon suman na naguba ng Iglesia Katolika. Tumaga po ko na. Okay, go ahead. Ang Iglesia Katolika, din na buka ang assessment. Ang iyang balto na asa na pinapapasa. Wala! Ang kanangin ko, isa hindi ka rin bansa kung pagkatana bansa. Kaya may mga sa peste. Ang Iglesia Katolika dahil mabasa Iglesia Katolika sa Grego buhat Presbyteriano sa Grego. O sa kini mo kundo, may mong i-propaga ka na Brother Church, Society of St. Pius X. Kaya mo kami, ang kundo karoon nga gigasahan sa magpupakpan sa lingkuan sa Iglesia Katolika kaya sa'yo, asa mabasa sa Biblia. Ang ibasa po, diha at kita, ano yung mga relasyon? Ang kalang Pumunta na kung sa ibasa po mo, alam mo pumunta na doon na ba yung mabasa? Doon na yung mabasa? Basta, bugo, tingnan mo. Siguro kung ba, pumunta na yung Bradso, nakakay mabasa sa Biblia. Ng imong pundo. Kung ay mabasa, yes, basa. mga tayo kabisyon. Wala siya kanina puso ka kabisyon. Wala lang na, yes or no, kung ay mabasa, pag mo yes, basa. Pag mo no, ayun na po ng problema. Sige. Ang ibasa mo siya, nagpakutalan ni Puso, ang niyang kaniyot na napakakabisyon, mga hindi sa mga ulit mo tinuod, at sumay sa kabisyon.
Kita na yung dito, ligaw sa so. Doon na kayo mabasa, sa nanging ipanugan, mabasa intrapolika nga, ano yung mabawagan, karang imong puno isukupan, babasa ba sa Biblia? Di ba ba nag-yes or no? Then explain, yes or no? Wala ka istorya, kaya kung kaya ito. Wala sa di magsubay sa among topic. Kaya among topic, kualan, kana piki ang pare o ang misa. Wala magsubay. Ano lang, ikuha na lang, ipadapin ang utang lusok, lain ko utang na lusok. Ang sunod na pupunta na, doon na magkaingon na invalidok ka ng mga practice sa Catholic Novus Ordo. Ang pumunta na, unsa may bisyo, unsa may patakalan, nga kanang mong inganda na ito o Novus Ordo, sumala sa inyong ingon nga invalido, unsay patukuran, patakalan, o bisyo, inyong igamit. Ang patakaran siya sa simbahan, ang kanakay populasyon, gusto din sa invalido na populasyon sa pare. Moray, Balikan ko utang na lusok niya, kanina may kagmayo, para ginot na ito ba? Ngayon na, hindi mo naman sa nilagdan ng Iglesia Katolika pupunta na inyo man. Ingon mo nga, invalido ang bisa sa Iglesia Katolika. Busa, ang ako pumunta na, unsay patakalan, unsay yung dibasihan, na kanang mga bisa sa Iglesia Katolika, invalido. Kaya magkadeklarar, invalido, mo naman ang sa lupapa o konsilyo sa Iglesia Katolika. Tumaga mo muna. ordinasyon, invalido ang ordinasyon na ang sa akong libro, na kanang igamit nila na governing spirit, invalido na ordinasyon. Naalala rin mabasa, wala sakto-sakto na matubag, hindi na naman sa iyo. Kaya among topic, O, yan po ito po sa ngayon tanda ko, unsay patakaran, unsay bisyo, unsay katarungan. Sunod akong pagkana na pinaglamin mo sa ibabos. Daigod pagka, kakanan ordinasyon sa mga paring katoliko, Roman Catholic, piki, invalido, wala na tao sa bayan, way otoridad. Ang pagkana, unsa may makapalido sa kapusto na ordinasyon. Ano ba na? ako na nag-isulti kanina, the fullness of the ministry, mo na igamit sa ordinasyon na valid yun. The Diyo, ibase sila. The Diyo, pinili ang anointing, mapasi na sa akong isulti kanina na mga kasigulo, kasi basta ang makikungan ay oras. Mareklamo mo ito ba? Klaro naman ang matupag. Kaya nabalik, hindi ka sa nasyon, importante ang ordinasyon. Mawala ka itong sa buwan, mawala ka itong sa England, nga i-ordain sila, may isa ilang isa isakto. Last question na Last na, tagayan ko na po. Kaya kung pumunta na to George, mga unsay, ino na to, authority, unsay qualification, so sa mo din ang bagay. Nga maging sa iyang ordinasyon, mag-inuukot yun sa pare. Karon kaya ako hindi pumunta na, kalingon ka na, magtanang mga pare katoliko, higit na, invalido na sila. O sa pagkutanan ako, na-improve ko ka unsay patakaran, unsay qualification na ang ordination of priest must be valid. Kumbaga na, unsay qualification na ang ordinasyon sa valid, mabalid. Qualification na. Ang qualification nga na ang ordain sa pare, mawag na ang bisya. Na ang gamiton nila, ang ordination yun sa karang na ordination mo na the fullness of ministry. Mo na gamiton, dili ang governing spirit. Kaya kung governing spirit na ang nadaling balido na mabasa na ito sa tuwan kining akta katoliko traditionalist
Hinihintay tayo. Natungkol na tupad nimo sakto. Ngayon kang mga ang pagkabalidyoso ni nasyon sa lupa. Bispo yun. Yan nag-iskol ka. Nga doon ay mga pinulungan o mga pulong na gamiton sa isang obispo nga aron nga ang iyang ordinasyon doon ay form na naman ito rin inibisa unsa balid ito po sa isang obispo nga mahimong balido ang iyang ordinasyon. Unsay dito po sa obispo ako mahing balito ang iyang pag Ako na sa balik ko. Ang sakto perfect yun, ang complete mo nila gining duwan, na fullness. Okay, manisli mo rin gamit. Wala, the fullness, wala nila isulti, the fullness of the ministry. Ang ipasabot, ano yung nagisiluban sila, itigaag-gahong. Nauna, ipasabot, anak. Power. special. Special. Naso ko na na unsa yung tulungan ng obispo. Yan po na magkang-obispo mo yung seguridad. Pero unsa yung tulpa. Unsa yung tulungan niya. Anong kanalang niya o din kay otoridad na siya, dito man kay obispo. Pero what is the order? Siya pag-itok sa obispo, na kailangan yung ito na mo, ang ringon na kailangan yung ordinasyon sa obispo, pigil niya. Yung na lang matter ng for matter ay for. Gamit. Fullness. Doon sa obispo. Ang ikasabot, kanihatagan sila gano'n. Wala ginawa, nasa gamit mo rin yung fullness. Time na. Satal. Negative na yung unang mamayag, then ang last day, mamayag, mga formative. Alas nga rin, 3 minutos alam sa negative side, sa iyang pag-inayos, primatal sa mamayag sa affirmative. 3 minutos. Ano si Manana, na ang text, all text, hindi na specific. Hindi na specific. Bawal na lang ay, kuhan ka ng kahulugan. Bawal na pag-orden, makita na ng grasya sa Holy Spirit, katong paghuyok sa ni Cristo, nadawatan ninyo ang Espiritu Santo, nadawat ang grasya, tulog, kita rin na. Di rin na siya specific ang mga text ay. Nulugan mo na, paggamit nila na mo, hindi ako, tigang power. Ang kampulis, kung ito ka na hindi nila maintain. Kaya, pagkuhan lang makita o mahigap, o mabate nila, ang mabate makita rin na. Di ba naman ang tradisyon, ang ipasabot na kung ano yung gigamit nila sa fullness. Kaya ihatagan na pag isunuban nila ng power, na matahin mo sila sa lipat sa bishop na pag-ordin sa pag-bino, matahin mo na siya lawas, lugaw yun ni Kristo. O na yung masabot, ayaw ninyo yung mura, parihan naman tahan, hindi ka na protestante, ka na katoliko, literal na ito, nga sa'yo. Mana, imanin ninyo ang makakuha na yung ng Dubiya, ang mga kaparihan, like yun ako, yung simbahan ng katoliko, katitoon. Mana, hindi ba, kinanglan, sumpay dito sa katoliko, kahit po na sa Japan, nawag yung pare, kung ibalog sila na sumpay ko sa katoliko. Mana, ay importante niya, ang ordinasyon sa pare, ay isa lang yung misa na eksakto para kung ang pare ang orde, mag-orde ng award na gigamit sa'yo, kung ang dalang boy ka na, piki, buwan binibili, why na itabo niya sa misa. Mga may pernura, hindi ka lang yung simintes niya, pare, kinahimong isyaw, mahusay ng orden sa mga pare, hindi ka sa simintes, kimaw lang pag-implement nila, tiyas na isyaw ng orden sa pare, pili mo! Wala, hindi nga, ayaw na yung tirahan, nagsapo ng ang pagtulunan sa simbahan, mapag-isulahan ng desires ka to dahil mga pare mo iskala, pag bumanto si ka to, isulahan ng sulilan, ito ata ng lingkuhan nito, kaya daghan kayo mapapaswat. Sa kuhan ng mga apostoles, daghan kayo mga swat.
Ano, eskwelahan na to, na nasa eskwela o kaning mga simin sa kami. Nga, eskwelahan sila mga pagkakuhin, nga nasa pare yung mga kuhan. Nasa mga pare nga na kabulog ka rin, mga kanaskalan ng pare, eskwelahan sila. Kinsa na sa pare eskwelahan kinsa si Jesus Christ, pagkakuhin na, story of the Bible. Mana, tidak kata-kata ang question, kailangan yun, wala hindi gamit, fullness of the mystery. O niya, usap na, matter man of birth, usap na matter. Dito po tayo discussion ba? Doon na yung single masa niya. Pero, 10 minutos na nabili, alita sa affirmative, saya sa debata sa diyan kakwan isip negative. Selamat kailan, selamat kay George Baba. Ngayon kong ginay-lumay, di unsa ang kaalam na nakatunan ako sa akong kumilingon, di sa niya mong nakatunan ng kaalam. Kundi objectively, kinigis pa ang mga ebidensya. So, unang ebidensya na kinig is PX, mawala ang kung napupul mo gani ang validity sa Iglesia Katolika, muna yung sumpay. Muna kung pauta na, doon na pang kayo mamata at Biblia. Na society is in pious latin, mong dukto sa natutulog ng Katolika sa Iglesia Katolika. Ang Iglesia Katolika niya mga sakramento invalido. Wasa yung tumak. Nalilagay na iyang mga tumak. Di tumak sa mga ibutana. Doon na kayo mabasa. Kung iskutsek tradisyon, bukan ang tradisyon. Tradisyon is the unang tradisyon. Sometimes the Bible written word of God. So, what's that about? So, kanang siya importante na na tunay mabasa na sugaranan ito lang sa sulatan. Na nagpugtog yun ang validity sa matuong iglesia, sumpay na ng isis, so, what's that about? So, the other invalido na nilang inimo karot. Kaya ito sa silukan na pulo sila. Siya ay kalupa na kung tutan na kanaya, what is the form pronounced by the bishop, legal bishop to obey? What yung siya kalupa? Kaya sa bunyag, anti-form. At nang nagabunyag ni mo, uwan, sanalan sa mga o sa anak o sa Espiritu Santo. Dito po na sa pare, dito po na sa Facebook, dito po na sa pagpulihan. One and four, wala na kung kayo sa may four, kung sa may ipupong sa inyong pare, na-order o kayong pare, huwag yung konsepto po na. Kaya importante na, matapos importante kayo, matter and four, sa bunyan and matter sa matubig. Sa four, ako nag-bunyan ka ni po sinala sa mga sana o sa Espiritu Santo. Na wala na kung gusto may four plan, dito po sa mismo, para ang kombinasyon, malito, wasa ko ito ba? Sa ibaw niya na, unsay po, may importante na, na niya katarungan ka, mapapanong kayo na pamay na ko, yung palito, yan nag-order, mismo mo yung legal, moral, yan yung ginahan, ituon, sa Diyos Katolik, yan una pa ang ginahin. So, magita na siya sa forum, na bumoy mukata kaniya, o utilidad nga lahit na niya. O siya kata. Hindi nag-isiyot siya o tiki. It's a may declare o tiki. Ang declare o tiki, kung na tiki, di asunto siya nito ka, ala ito o biso, wala na itong konsilyo. Kung tikong na sila, kung tinitohan namin yung pareha, na ordinahan ko tinitino. So, ang declare nga tiki, mao ang sa lupapa. Dili sila. O kung sa'yo nalimutan nga rin kung sa'yo qualification na mahimo ang ordinasyon na himo sa komunity. O sa karong gabiyo na atong nalugog na sa atong mga pangatarungan, ipasukas, walang kasulatan, ipasukas sa lagda na matuod sa Iglesia Katolika, wakang makatupag at kong binangga o nang ato na siya isiluto niya, salamat kayo, simupong padaya, gawa, gila yung buhay otoridad. Ang inyong pare, ang order pare mo sa ipalito na. Kaya si katong founder ka lang, namatay man. Pero nag-order sa siya kung mga pare, siya kasi mamatay. Kaya itong mga pare na
yung dinahalian, yung matututin ng reparet, simbalito lang. Kaya may kahong pag-open, ubispo, yan yung tumilo sa kahong, pinanggan, lupa. Yan ang open at tumilo ng ubispo na namatay lang, o siya, o sa simbalito, yung iyang koordinasyon, pag-open. So, sila po yung hindi, ako, nag-isurvey yung piging, bumalik na, ang grupo na, societies, pag-iintindihan, yung piging na, kaya yung mismo ng problema para sa ilang ginawa ng SSPA, siya lang po sa ginagyan paggawa. Yung mismo, yung kanong ilagyan din hanggang pagay, yung palito sa nilang isa. Sa likudo, kanagtanan niya gusto ng ibalito, usong balik ka lang sa grupo yung pahayag. O sa, naas Biblia, naas pa lang kasulatan. Ang iya, isa kanino, wakyo. Dahil sa lang, may kabilis na. Matapos na, ang ganda sa DYHP sa Dere sa Planta Independencia, araw na ito lang po ako ng panapos na bitay alam tanan na nabilang karoon sa kabitayan kung nila. Selamat kayo muli, selamat sa yung nangkuk na kasama matas na itong manager at yung European Berlanis Manyo. Salamat sa Indonesia. Ang Indonesia City na pasalamat kay si Mayor Samson Puyas ni Hatak sa mga pagiging sa mga katauhan sa Host Indonesia. 42 Host Indonesia. O katawang sa award ang ganda ng Asia Pacific Luminar Award. Tungkol sa pagkikapagong sa mga sakit na itong COVID, mga sakit na ron na ang hospital ng high school na sa college-wide PCP. Makakuman ng mabatang kurso, wasa rin na. Kaya po kayo, iyapakan siya sa buutan ng asawa na mga kongreso si Curtis. Ang isukoy ang ulong sa mga luksang sila na itabagan ay Honorable Rhea Aquino Gurias. Kaya itong yan na kongresuman for the first visit. Iyapakan siya sa Vice Mayor, Soya Staff, Iyawag Councilor, Joe Gurias, Maning Cabrera, Rudy Cariga, Danielo Caballero, si Pedro Rabaya, Diego Restauro, si Aswati Rakiba, si Disney o si Dito Magalcos, o si P. Ilangan, hindi si Pina Consial, o si John Restauro. Kung ang mga konsyales pagtaba o tinabagay, ang mga proyekto sa ngayon ikahatag ikawali sa magkapos sa walang ng politika, sa walang ng kundi di ako ala sa servisyos katawan, servisyos katawan. So, maraming salamat po yung nagos for the information na ito organizer. Yan itong master of how to moderate fairly and justly. Muna si Dan Kukas. O pagkangil na itong dasal mo o pamubot na itong oras. Pagkangil sa Senator George. Salamat na mo sa George na timpag na ito. Giayag na ito ang lupa. O nakita ng buka na puno sa kasinugdanan sa palang kasulatan hangtod karon Iglesia Katolika. Mabasa ko ang Iglesia Katolika. Siguro, Iglesia Catholic States nasa uwak Mediterranean. Iglesia Catholic States, Visayas, Renayas, Siberias, in Omnibus, etc. Nabi na po Iglesia Catholic, Iglesia Katolika. Salamat. May gabi isa lang sa nabitaw na ito. Ang Diyos magandang salamat. May gabi ka lang sa tago ka po.